Maraming salamat. Lagi lang umuulan, parang walang katapusan, tulad ng pag-ibig ako. Parang walang iba sa kabila ng lahat ng ating pagsisikap ng hindi naman alam ko na wala ka na, pero mahirap lang basa pa sa ulan. Pero ang mga alala, di na kita wala. Alam ko naman, nagnapiling maraming salamat sa inyo. Bibitawan na natin sila dahan-dahan. Kung alam niyo yung lyrics, sabihin niyo, okay?